Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick.
Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. May linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha. Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman.
Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy.
She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files.
Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang Nagagaya. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo ka. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Ano Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ano ang salita ay? halgam bilang. Halgam bilang?
Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa uulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! Panghimakas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo. ano mang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot. Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Ah, mahal. Ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako. Kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Drift. Carsoncillo.
Aubrey. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oh. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone see. yan ha. Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh!
Coffee bean to So, everyday. Katawa ka naman dyan. Kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories.
As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Ah, gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang ng kasagutan Radyo ng- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kang... pupunta sa Oo Radyo. Ako yung may suggestion. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, ano, why? Ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Ay, Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagati? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Na mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami, Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Maskin! Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Ang aking nalang-alain natutusok.
Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na... Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo! Nag-iisip! Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala ka na? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay. Dahil sila yung ulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangongopya. Nangungurak. Namungopya. Nogura ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Ang inyong pagkakarinig, ito na naman po si Kim Chino o pwede mo ring tawaging Ninong Chino. Oo, mahal. Ito na naman ang pagkakataon na kung saan magpapamigay kami o nagpamigay na kami ng 1.5. Kuya, totoo yun ha. Di ba nga sabi namin, kapag nahuli ka namin nakatutok, kami personally mga DJ, pwede ka manalo. Pangalawa, kapag ikaw ay nagparehistro at talaga nga namang nabunot namin ang pangalan mo, pwede ka rin manalo. So this time, si Maratoni or DJ Maratoni po ay nakahuli ng driver na kung saan siya ay nakatutok sa amin. Wow, ang galante talaga nito Maratoni na to. Anyway, ang aming driver na ito ay isang in-drive driver na may plate number na... Teka, hinahanap ko pa. NLB 7612. Congratulations sa iyo at dahil ikaw ay nakatutok, nanalo ka ng 1,500 pesos. Rodwin Adrian.
Oh, di ba? Congratulations, Rodwin. Mahal, maraming salamat sa iyong pakikinig sa 90.7 Love Radio Manila. At dahil dyan, 1,500 pesos ka rin. Kaya naman, mahal, yung mga driver natin dyan, kung gusto nyo rin matulad sa mga nahuhuli namin, huwag nyong ililipat ang istasyon. Makinig lang kayo sa 90.7 Love Radio Manila. Muli, ang papremyong yan ay pagmamahal at pasasalamat ng Love Radio Manila and made possible by Pride Detergent ng ACS. Kaya naman, pag-usapan na natin ang pag-iwan sa'yo ng jowa mo. Chino! At sa dinami-rami ng mga nanliligaw sa'yo, nagpaparamdam sa'yo, akalain mo yun, nagkataon na napunta pa sa'yo ang manloloko. Hoy, totoo yan minsan, mahal, di ba? Aminin nyo. Ikaw mismo, nananahimik ang buhay mo. Di ba? Nagtatrabaho ka na maayos, o di kaya nagdadrive ka na maayos, o di kaya nag-aaral ka pa. Di ba? Okay ang buhay, tahimik ang buhay, tapos may mga gugulo sa buhay mo to the point na kukunin ang loob mo, tapos lolokohin ka lang pala. Huy! Ang daming ganyan kaya ikaw, utang na loob, mag-ingat-ingat ka. Mag-ingat ka sa maling tao. Kaya naman, mahal, nagsasalita na ang tamang tao sa iyong tenga, oo. 안녕하세요, 김치노입니다. Happy Monday! Opo, ito po ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ewan ko ba, mahal? Sa mga nakakita sa akin ngayon, sinasabi ang blooming daw ni Kim Chino. Na talagang kompleto ba ang tulog ko? Hindi ko rin alam pero nung pagkagising ko nitong umaga, unang nangyari sa akin ay ngumiti ako. Talagang kapag ganun, minsan mapapasabi ka na lang na, thank you Lord kasi wala ako sa relasyon na kung saan niloloko lang ako. Hoy! Inggit yung mga nasa relasyon pero nag-overthink. Aminin nyo, di ba? And also, may mga tao na ngayon na kung saan iniwan na sila, 'di ba? Iniwan na sila ng maling tao. At kapag nawala ang maling tao, maling relasyon, dapat mahal pulutin mo yung sarili mo. Tapos pagaling para ready na ulit lumande. Sige, mahal, tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo, ibibigay ko ang 3 character developments kapag ikaw ay iniwan. Ito yung sinasabi natin na iniwan, sinaktan, pinagpalit, winalangya. Ano pa gusto mong marinig? Ito na, mahal, umpisa na natin. Una, kapag sinaktan ka, dapat from dependent to independent. Ito yung sinasabi natin na nakadepende ka dati, di ba? Nakadepende ka sa jowa mo, nakadepende ka sa isang tao, kaya ang ending, hindi mo na alam kung paano gawin ngayon yung mga bagay na ginagawa mo nung ikaw ay may jowa pa. Yan yung sinasabi natin na kung dati, mahal, umiikot ang buhay mo sa kanya. Ngayong iniwan ka, anong umiikot sa'yo? Puso mo. Di ba? Ayan yung problema kapag masyado kayo naging dependent sa tao. Lalo na sa temporary people. Maraming ganyan, di ba? Kumbaga ngayon, natuto kang mag-isa. Ngayon, wala ka ng katuwang. Ngayon, talaga nga namang sumasaya ka pero wala na siya. Ang character development kapag iniwan ka, maganda dyan, mahal, kapag kaya mo na ulit tumayo sa sarili mong paa. 'Di ba? Kung dati pumupunta ka sa office o kaya pumupunta ka sa school na kung saan hinahatid sundo ka, ngayon mag-commute ka na. Hindi, natuto ka na ulit mag-commute, mag-grab, mag-in-drive, 'di ba? Mag-green GSM.
Kasi at the end of the day, iwan ka man ng lahat ng tao, ikaw mismo, ikaw lang ang kakampi mo. O, di ba? Totoo yan. Kaya sa susunod na sasabak ka ulit sa relasyon, make sure na hindi mo idedepende ang kasiyahan mo, ang sarili mo sa ibang tao kasi mangyayari at mangyayari na naman yan. Ang alin, ang pag-asa mo sa tao kaya kapag iniwan ka, nganga ka na naman. Diba? Huwag mo na ulitin. Huwag mo na ulitin yung pagkakamali mo. Okay? O, isa pa lang yan, mahal, sa character development kapag ikaw ay sinayang, kinalimutan o pinagpalit. Kaya huwag mong ililipat ang radyo. Meron pa akong dalawa dito at si Kim Chino ay hanggang 9 PM pa naman. Kaya mahal, balik na muna tayo sa Rock-Rockan Music at dito ka lang sa istasyon na puno ng pagmamahal. Kaya ang radio DJ mo, ikaw ay mahal. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo ba? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, ka! Ang kasagutan Ang ng kasagutan oras ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kang... pupunta sa OORADIO. Ako yung may question. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos na. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Susunod. Tukwan! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat? Napakalamot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Na mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami, Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulagi! Sinasabi? Ano? Gabigani! Gabigani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR! Mahulagi! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Ay!
lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap. Wow! Ay, Empanada! ang haba. Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat ganito. Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Mas Vin, ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Ang aking ngalang-ngalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magpo-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam, gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo! Nag-iisip! Calculate. Nakakalculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namamopia. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Dogora ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Kinakaas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend!
nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamete kudasai. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang
I-memorize and Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Morning Call! Morning Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming Let's choice! Go! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niya ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Nasa container na eh! Ilalagay sa... Ilalagay na daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay, ito, yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama. Lagay mo pang... Sige pa. Ibubuhos mo lahat. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na. Ayun na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na... Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng konti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Nga! Okay na yan! Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then... Ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Lahat na ba? Lahat? Guys, alam mo, lahatin mo na. Wait, wag ka pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana, push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Sige, Ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Alam mo, More, hindi kita narinig, by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang, ha? Okay. May spoon na naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Harap pa. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa? Hindi pa tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita. I'm calm. I'm fine. Edge. Okay. Hindi ko makapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Okay. Lahat nila, pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! yung ano, doon
Ay, durugin mo like crap. Mama, do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay dapat. Sabihin nun? Wait! Wait! Tanya, dyan ka lang. Marahimik. Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na si mama pang... Ito. Oh, okay. Yes, yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay, pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom ka na ba? Gutom naman Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig ko. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yun! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Lakas mo na itong galit mo kay DJ Tanya dyan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To your mama. di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ha? Ang laki nung kay Tonya. Ang laki. Kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya na to! In the rain. Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yung ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Again, Jay, si songs, by the way. Fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. Hindi nahalo. Yung iba. Finish fried up. May kasamang silika at packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's number one. Love Radio. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige.
Sige, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo, mahal mo ko. Dali. Hello po. Diba, sabi mo lang, mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako nireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ko, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Huh? Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh.
payat, okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya, ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat, okay lang, sakto. Opo, ma. Yakapin ko, o sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo, ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway ka 30. 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Dito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Love Radio Metro's Love Radio Basic! Ako ay mayroong alagang aso na mayroong magandang Hi, mahal! Happy Monday! Happy Monday! Ako ay mayroong alagang aso na mayroong magandang balahibo. Ako ay mayroong alagang aso. Dun, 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 dun. Happy first ano raw? Happy March! O March na, no? Bilis, no? Imagine niyo 3 buwan na ng taon. Parang kakapasko lang. Di ba? Hindi to bola. Wala raw audio, boy D. Boy dot dot. Hindi to bola. Happy Friday. Wala pa rin bang sound? Mic test mic. Dumidila yan kaya nakamute. Oy, ano yan? Ang aga-aga. Wait nyo lang yung audio ni Kim Chino. Itong mga to. Ako lang ba yung na-LS sa ano? Ako ay mayroong alagang aso. Ako lang ba yung na-LSS doon? Hi, mahal! Good evening! Happy Monday! May nakikinig yung tropa ko. Shoutout ko raw siya. Abang bumabiyahe. Hello! Stay safe. Sabi. Uy, hi Andre! Happy Monday, Kim Chino. Meron na ba? Meron na tayo audio. Ito na adlib na ako kasi hinahabol ko yung after nito hinahabol ko yung
yung biyahe nung tropa ko. Imagine niyo may tropa kayong DJ. Tapos i-adjust ko yung adlib ko para ma-shoutout lang kita sa ere. 'Di ba? Imagine niyo what more kapag naging jowa niyo ko. Wala nang kanta-kanta, ikaw na agad yung igigreet ko. Hindi to bola. Ewa! Ewan! Ah! Da! Chino! Kimchi Chino! Opa. And yes mga mahal, nagbabalik na ang Spicy Opa mo na si DJ Kim Chino. Ito yung activity o gawain na hindi nagawa ng ex mo sa'yo. Diba ang sabi niya may babalikan lang siya. Ang binalikan pala yung ex pero ikaw iniwan sa ere. Ang daming ganyan, no? Ang daming iniwan ng maling tao. Pero wag kang mag-alala. Dapat kailangan mong kumpunihin ang sarili mo para ready ka na ulit makipagbimbangan. Anyway, mahal. Balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo na si DJ Kim Chino. At diba nga, sabi ko kanina, mahal, ibibigay ko ang 3 character developments kapag ikaw ay iniwan, sinaktan, winalangya, pinagpalit. Ano pang gusto mong marinig? O, ito na mahal, sabi ko kanina, una kapag sinaktan ka, dapat from dependent to independent. Ito yung sinasabi natin, mahal, na nasanay ka eh. 'Di ba? Sinanay ka niya. And at the same time, nasa sistema mo, kaya nung iniwan ka, biglang gumuho ang mundo mo. 'Di ba? Totoo yan. So, alam mo na sa sarili mo na hindi na siya babalik. So, might as well, ayusin mo na yung sarili mo, 'di ba? Self-love na tayo. Dito na yung point na kung saan matututo ka ng tumayo ulit mag-isa. 'Di ba? Minsan sinanay ka niyang hatid sundo, pero ngayong mag-isa ka na, mahal, matuto ka mag-commute. O di kaya ipag-drive mo yung sarili mo. Wala na eh. Wala ka ng ibang aasahan. Iniwan ka pero ang mahalaga dyan, mahal, natuto kang tumayo mag-isa. Natuto ka magkamay-kamay. Di ba? I-maximize mo yung kamay mo. Alam ko nakaka-board minsan na talagang sariling sikap sa pagkiliti sa sarili mo. Ano pa ba? Sa pagmasahe. Pero at the end of the day, yan lang ang meron ka. Ang kamay mo ang hindi mang-iiwan sa'yo. O, ito na mahal, pangalawa, kapag sinaktan, dapat from emotional to emotionally aware. Ito yung sinasabi natin, no? Una iiyak-iyak ka, una galit ka, 'di ba? Usually naman ganyan, totoo 'yan eh. Hindi mo ma-shortcut ang pananakit ng tao sa iyo, 'di ba? Definitely. Kung ikaw ay umiiyak, okay lang, valid eh. Kung ikaw ay galit, valid sa taong nanakit sa'yo. Pero as time goes by, magiging emotionally aware ka na to the point na alam mo na yung mga red flags, 'di ba? Alam mo na yung bare minimum. At syempre, hindi mo na papayagan ulitin yung mga pangloloko sa'yo.
Alangan naman hanap-hanapin mo yung pangloloko sa'yo, di ba? Alangan naman hanap-hanapin mo yung mga panahong pinagsasabay-sabay kayo, di ba? So might as well, kapag merong nangyaring masakit sa'yo, learn from it. Oo, matuto ka, di ba? Malinaw na yung standards mo ngayon. Hindi na ako magsesettle sa taong mas bata sa akin kasi hindi pa sila tapos lumandi. Jojowa na ako ng mas matanda sa akin para hindi ako yung laging gumagastos. Di ba? Yung mga ganong standards na. Kasi alam mo na sa sarili mo at nagkaroon ka na ng character development. Diba? O, shoutout natin ito, mahal. Nakikinig sa atin ngayon ang iniwan, sinaktan, sinanay sa bare minimum. At ano pa ba? Pinakain ng chocolate cake. Pero hindi naman pala sila, diba? Hindi binigyan ng commitment. Ano pa gusto mong marinig? Nakikinig sa atin, nagda-drive ngayon, Rich Diego. Ayan, shoutout sa iyo, Rich. Sana makahanap ka na ng totoong tao. Totoong taong mamahalin ka at hindi puro gagastusan mo lang. Hindi, nakamove on na yan. Kumakalampag na yan kahit papag lang ang gamit. Huy! Anyway, mahal, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At kung ikaw ay talagang nga namang nabitin, huwag kayong mag-alala, naka-live po kami sa Love Radio Manila page, TikTok and Facebook para doon tayo magkulitan ngayong Monday evening. Pero mahal, balik na tayo sa ating Rakrakan Music. Oo. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ops, baka ma-copyright na naman kami. Shout out sa mga taga New Era, sabi ni Konyo Bicolano. Si Konyo Bicolano na mahilig sa bata. Si Konyo Bicolano na mahilig sa mas bata sa kanya. Delikado kapag sinabi natin mahilig sa bata, baka makulong ang oragong broski nyo. Hindi, mahilig lang siya jumawa ng mas bata sa kanya. Wait lang, mahal, ayusin ko lang to. Ito ng mga kanta ko ngayon, mga OPM na pangmalakasan. Oo na, mahal, mapanakit ka. Una sa lahat, kaya ka nasasaktan, baka totoo yung mga sinasabi ni Kim Chino. Diba? Baka kaya ka natatamaan kasi nangyari sa'yo. Nangyari sa'yo na kung saan ikaw ay tuwang-tuwa sa bare minimum. Nangyari sa'yo na talagang namang ginamit, niloko ka, tapos iniwan ka nung hindi ka na napapakinabangan. Di ba maraming ganyan? Wait, teka lang, punta na tayo sa FB para naman mabasa na natin ang mga comments. Ayan, si Kim Chino po ay walang live sa Facebook. Boy, di ako naka-live sa FB. O mabagal lang internet. Mahal pa, shoutout naman dito sa Dubai, binoboto ka namin. Uy, maraming salamat, mahal. Shoutout natin yung mga taga Dubai. Tapos nagkaroon ng update. Top 3 raw po si Kim Chino. Oo, nag-update ang VP Choice Award. Si Kim Chino ay pangatlo. So kung hindi man tayo manalo, okay lang yon, mahal. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Pwede rin naman nating habulin. Oo. Pero pangatlo, top 3 si Kim Chino. Imagine mo, naka-top 3 pa tayo. Kahit hindi. Ayan. Thank you, Boy Dot. Pinag-aralan mo po ba yung tawa mo? Nakakahawa. Natawa ako sa tanong. Pinag-aralan mo po ba yung tawa mo kasi nakakahawa? Hindi. Paano mo pag-aaralan yung tawa? Actually, before pa ako mag-DJ, nag-content na ako, mahal. So, ganito naman na talaga ang haba.
Ganito na talaga ang ano. Binobomba na kami dito sa Dubai. Seryoso ba? Ano ba nangyayari? Hindi kasi ako nanonood ng news eh. Pero ingat kayo kung merong mga something. Sa gitara. Branding niya talaga yung tawa niya. Uy, di lang naman ako, di ba? Mga radio DJs naman talaga may iba't ibang tawa. Di ba? Meron bang ano? Parang signature yun ng mga radio DJ. Dapat, siguro kung kayo ay magre-radio DJ, siguro one of your signature or asset siguro kapag okay yung tawa mo. Or as time goes by, parang as time goes by naman merong ano ba yun? As time goes by, parang matatanggap naman kayo ng audience nyo when it comes on your laugh. 'Di ba? Ayun din sinasabi rin yan ni Nicole Liala. Sabi niya, hindi naman kakaiba yung boses ko, pero as time goes by, yun yung naging signature ko, na kapag narinig nyo yung boses na to, si Nicole Liala to. May ganun siya. So, feeling ko na nasanay na lang kayo sa tawa ni Kim Chino, na akala nyo nakakahawa at talaga nga namang yeah. Sino ang babalik? Uy, babalik na, abangan nyo Mighty sa pangalan. Mal, good evening, happy Monday, sabi ni Ann. Hi Ann, ito na mahal na kikita ko na ang inyong comments. Happy Monday, sabi ni Maureen. Johnny, hello, maraming salamat sa mga nag-hearts. Watching from San Ildefonso, Bulacan. Uy, hi Ann. Pag tumawa ka, Kim Chino talaga yarn. Oh. Basta, ang alam ko signature ni Kim Chino, kapag tumawa, yung radio DJ na yan, walang mata. Parang pag tumawa yung radio DJ na yan, walang mata. Matik, Kim Chino na yan. Paturo ng step by step ng tawa. Ano ba walang step by step? Walang step by step? Hindi ko nga alam. Ganito na yung tawa ko pagkabata. Pagkaluwal sa akin, tumawa na agad ako. Pagkaluwal sa akin ng nanay ko, wala na ako agad mata. Pero ba makakatanungan niya? Parang ang lalakas ng trip nyo Nakaka-inlove yan kapag tumatawa. Yan yung gusto ko, inuuto-uto ako. Hi, watching from Daet, Camarines Norte. Uy, hello. Parang taga dyan si Broski. Parang nandyan ngayon sa Daet si Broski. Shoutout natin ang mga taga Bicol, Camarines Norte. Shoutout natin. Parang nandyan ngayon si Konyo Bicolano. After niyang promograma ng Dear Love, talagang bumiyahe na siya papunta dyan. Tapos uwi yan bukas. Programa. Ganon niya kamahal ang mga taga-Daet. Ito naman taga-Karamoan na Camarines Sur. Shoutout natin. Taga Bicol ako. Mahal, ano ba yung iba pa ba yung Bicolano sa Uragon? Iba pa ba yun? Uwi ka na. Kahit, iba pa ba ang Uragon sa Bicolano? Teka lang mahal, medyo marami ang comments nyo. Hello, watching from Cagayan de Oro. Uy, taga Cagayan. Nakakaalis ng pagod ang tawa mo. Maraming salamat sa pang-uuto kay Kim Chino ngayong gabi. Uy, maraming salamat sa mga nagpa-follow at naglalapag ng kanilang hearts. Hi Abby, hello. Cute mo tumawa. Ang Uragon po is Bicol term na magaling. Uragon is magaling. Okay. Thank you. Uragon ang mga Bicolano. Kala ko si Sung Joong Ki.
DJ Kim Chino po sa mga bago dyan. Hello, hello. Bakit ang pogi mo? Uy, karamihan naman sa halos lahat naman ng radio DJ ng Love Radio Manila. Gwapo't maganda. Di ba? Parang requirement na ngayon ng Love Radio na gwapo at maganda ang radio DJ. Di ba? Kasi hindi na lang boses. Hindi na lang boses ang puhunan dapat. Di ba? Uy, totoo yun. Di ba? Kung kaya mo naman, eto ewan ko hindi ko sinasabi na company namin yun. Pero kayong mga merong kakayanan mag-hire, di ba? Siyempre ba, kung kaya mong mag-hire ng complete package, di ba? Parang sa jowa lang din o sa relasyon, kung kaya mo naman palang magjowa ng maganda, gwapo, and at the same time mayaman, di ba? Seryoso, bakit di mo jojowain? Bakit jojowa ka ng gwapo o mayaman pero walang pera? 'Di ba? Kung meron ka naman choice na kumuha ng jowa na mayaman na, gwapo na, hindi ka pa lolokohin. Ang problema sa inyo, gusto nyo bare minimum. Minsan kahit hindi gwapo, kahit hindi maganda, basta malaki. Basta malaki, bumibigay kayo. Di ba? So, wag kayo huwag kayo masyado marupok. Malaki ang dinadala. Di ba? Malaki ang dinadalang kamay. Malaki ang puso. Malaki ang dinadalang puso. Di ba? Ayan, basta malaki marupok. Ang daming ganyang tao ngayon, no? Basta malaki marupok kayo. Paano yung mga yung mga swak lang? Tawan-tawa. Hi Christine, hi Eleanor. Hi Kay, hello mahal. Tawang-tawa talaga pag ganyang topic. Ayan, dyan kayo magagaling. Ano ba iniisip nyo? Basta malaki ang bulsa. Di ba? Ang bulsa. Minsan totoo, no? Minsan totoo. Maraming marupok na tao kapag size na ang usapan. Di ba? Maraming nanginginig ang tuhod kapag malaki. Malaki ang kanilang... malaki ang kanilang puso. Di ba? Pwede. Yung sa'yo ba malaki, Kim Chino? Ay, sinasabi ko sa inyo, standard lang. Panoorin nyo yung Tita Max. Kasi ako, for me, standard lang eh. Sinabi ko kay Tanya Chinita na hindi naman ako oversized. Standard lang. Mga 6 inches. Standard na ba yun? Panoorin nyo yung Tita Max episode natin kay Tanya Chinita. Hoy, hello mahal. Pag ganyang Lunes sa Lunes, ganyan yung mga topic na gusto nyo. Grabe yung ungol mo sa Tita Max. Uy, grabe naman yun. Hindi ungol yun. Lalabay ang tawag doon. Ang pangit pakinggan ha. Ayusin mo mahal. Pag malaki ang sahod, uy, totoo yan. Yun yung malaking sinasabi ko. Di ba marupok kayo kapag malaki ang sahod ng kadit. Naalam. Uy, mahal, kanina pinag-uusapan namin sa mga bago dyan. Ewan ko kung ako lang, pero na-LSS ako sa kanta nung alaga. Yung, ako ay mayroong alagang aso. Di ba? Hindi nyo ba nagugustuhan yun? Lumalabas kasi mga aso sa feed ko sa TikTok. Tawang-tawa ako dito sa Abot Hanggang Qatar. Yan, lagi nyo na lang ako pinagtatawanan. Wala nang sumeryoso kay Kim Chino. Wala, sana marinig ng algorithm nyo yung kanta na yun. Ako ay mayroong alagang aso. Kasi dati medyo malala yung yung mga kantang lumalabas sa TikTok ko eh. Yung Baka sa Pasko.
Baka sa Pasko. Na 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 na. O, diba? At least ngayon, wholesome na. Ako ay mayroong alagang aso. Okay na yun, kesa yung baka sa Pasko. Hindi na ako. Ay, ang dami nakarelate. Ang dami nakarelate. Mali yun. Lunes sa Lunes. Lunes sa Lunes ang harot nyo, no? Ayaw ka na naman. Good evening, Kim Chino. Hindi ka nakakasawa. Ay, maraming salamat. Hoy, hindi ka ganun. Tawang-tawa ako sa'yo. Puro kayo ganyan. Gusto nyo ako jowain. Tapos sasabihin, akin ka na lang. Tapos kapag sineryoso, na full sa'yo, biglang aayaw. Ganyan kayo. Magagaling lang kayo sa salita. Magagaling lang kayo sa umpisa. Pag talaga ka Susan? Baka sa Pasko, hindi na ako. Na LSS na naman tuloy ako. Baka lumabas na naman sa feed ni Kim Chino to. Okay na nga yung Ako ay mayroong alagang aso. Anong mas bet mong jowa? Ang mas gusto ko talaga mas matanda sa akin. Actually ko na yan. Na napag-usapan na natin yan sa programa kong Chinito. Mas okay jowain ang mas matanda sa'yo. Oo. Mas okay jowain ang mas matanda sa inyo. Kaya yung mga nag-aaral dyan, yung mga fresh grad dyan, huwag kayo magmadali. Akala nyo yan na yung last na magiging jowa nyo, yung naging jowa nyo nung college. Sinasabi ko sa inyo, mas okay jumowa kapag financially stable na kayo. Kasi kapag sinabi nating dating, di ba? Dating, lalandi-landi ka, mas masarap lumandi kapag may pera ka na. Di ba? Mas masarap lumandi at mas komportable lumandi. Ito yung term, mas magandang term. Mas komportableng lumandi kapag may pera ka na. Kaya yung mga nagmamadali dyan, yung mga bata dyan, Wag nyong seryosohin muna ang pag-ibig. Mag-focus muna sa pag-aaral, sa career. Mas komportable lumandi kapag may pera ka na. Mas komportable lumandi sa matanda. Dahil sa... Ay, dami nakarelate! Ang daming malalandi pero matanda na dito. Shout out sa mga malalanding matanda dyan. Hello, yung mga tito at tita. Yung mga tito at tita dyan. At least diba may resources ka na. Imaginein mo mahal kung ito, totoo lang tayo Kapag lalandi ka, kailangan mo ng pera. So kung gusto mong lumandi na pang malakasan, 'di ba? Why not jumowa ka na mas matanda sa iyo o di kaya kaedad mo para at least hindi nakadepende sa iyo ang kakainin nyo. 'Di ba? So kung gusto nyo kumain sa masarap na restaurant, meron ka na sweldo, meron ka ng ipon, siya rin naman may sweldo, di magagawa nyo, 'di ba? Pwede rin kayo mag-road trip. For example, meron namang kotse, 'di ba? Ako nga sinasabi ko, kapag ako nagka-jowa, aasawahin ko na. Or kung si Kim Chino ay magkaroon man ng ka-date, wala siyang gagastusin. Ako na bahala sa toll, ako na bahala mag-drive, ako na bahala sa gas, wala kang gagastusin, papasok ka lang. Papasok ka lang ng kotse. Di ba? Kasi kaya na, pinag-ipunan at talaga nga ng mga ilang taon din ang pagsusumikap bago ma-achieve ang mga ganong bagay. Kaya kayo mahal, jumowa ng mas matanda sa inyo or kaedad. Okay?
Kaya yung mga single dyan, o kung may single man dyan, at kapag ikaw ay naging jowa ko, naku, aasawahin na kita. O may ganun eh, may ganun. Minsan naman na galawang kimchino yan, di ba? Puro kayo ganyan, hindi nyo nga ako pina-follow sa FB. Anyway, sa mga nagtatanong mahal, meron ako FB DJ Kim Chino at DJ Kim Chino. Ako po yung may hawak na ganito. Ayan, nakikita nyo, naka-flash ngayon. Meron akong hawak na headset, nakangiti. 115k followers na tayo. Diba, mas okay yung mas okay yung hindi, mas okay naman talaga lumandi kapag may pera ka na. Mas okay din naman landiin yung may pera na rin. Para at least, di ba, bigayan na lang kayo, hindi yung ikaw lang lagi nagbibigay. Hindi ka pa ba pagod? Ayan ang problema sa inyo. Hindi ka pa ba napapagod sa mga pagkakamali mo nung nakaraan? Di ba? Imaginein mo, ikaw, mahilig ka sa mas bata sa'yo. Mahilig ka dun sa talaga nga namang 5-10 years gap. 'Di ba? Ikaw yung may pera, 'di ba? Naubos ka, napagod ka, ikaw lang lagi nagbibigay. O aminin mo, 'di ba? Ewan ko ba sa inyo? Ilan taong ka na ba, mahal? Nasa tamang edad na ako para magpakasal. Ganong level na yung edad ni Kim Chino. Tama, dapat practical lang. Umiinit yung ulo. Sign of aging, no? High blood. Kung ikaw lang jowa ko, hindi ako mapapagod. Hello, mahal. Ano yung kasayo? Kim Chino, na 6 to 9 p.m. 6 to 9 p.m. sa 90.7 Love Radio Manila. Ano yung kasayo? Kim Chino, na 감사합니다. Nag-nermon pa bigla. Hindi, karamihan kasi sa mga tao ngayon. Gusto nila yung fresh. Eto mahal akala nila kapag bata, fresh. Fresh, maganda tingnan. Babata ako tingnan. Pero tingnan nyo, yung mga 30s, yung mga 40s, hindi mo aakalain yun na yung edad namin. Oy aminin nyo, di ba? Minsan nakala nyo, si Kim Chino parang 20s lang. Hindi nyo alam, ha? Wala na sa kalendaryo kami. Uy, na totoo. Gusto nyo yung mga mukhang bata, ha? Gusto nyo yung mga bata yung edad? Ha? Marami kami. Marami kami may edad na, pero mas mukha pang bata sa mga tao ngayon. Hi, Kim Chino. Nakikinig ako sa'yo. Uy, maraming salamat, mahal. Uy, totoo. Di ba? Totoo naman. True ka ba dyan? Oo naman. Ay, tawan-tawa naman. Napaka-practical. Grabe naman si Kim Chino. Nakaka-full ang ngiti. Pati ngiti ko, inuutuyo Dalawa na FB live ang pinapanood ko, tas nasa TikTok live ka parod. Ito. Grabe. Grabe naman yung dalawang Ilan ba gadgets nyo? Mawawala ka na sa kalendaryo pero wala ka pa rin jowa. Bakit ka na may personal? Loko-loko to Loko-loko to Lumang laptop at CP. Lumang laptop tsaka cellphone naman pala. Ilan taon ka na ba, Kim Chino? Tingin nyo, ilan taon na si Kim Chino? Hulaan nyo. Comment nyo. Based on my looks, based on how I speak, and based on my smile and laughter. Ilang taon na si Kim Chino? Dali. Ilan taon na? 40. 41, 32, 35, 21, 26, 32,
69 ang tamang kasagutan. 69 p.m. 69 p.m. mga time slot ni Kim Chino. Yun. 23 ka lang, mahal. Wag mo kaming lokohin. Uy, matanda na ako, mahal. Pero kapag matanda na ako, pero kapag nandito yung naalala ko twice ako ng pagkamalan kasi 'di ba 9 kaming radio DJs ng Love Radio Manila. So nandyan kami tapos may kliyenteng company na bumisita sa Love Radio. Tapos sabi nung boss namin, and Kim Chino is the youngest. Mahal, ako raw yung youngest. Hindi inakala ng boss ko na ako yun. Sabi, di ba Kim Chino, you're the youngest? Ala, grabe. Kaya mahal na mahal ko yung boss kong yun eh. Akala niya ako pinakabata. Hindi, ang pinakabata sa amin. Sino ba pinakabatang radio DJ? Ang pinakabata sa amin, sige nga, comment nyo sino pinakabatang radio DJ ng Love Radio Manila. Hulaan nyo dali. Sino? Comment nyo. Tingnan ko kung alam nyo. Si Kim Chino. Hindi nga ako. Si Nicole Yala? Tama! Si Nicole Yala. Ang galing nyo ah! Si Titangelo. Oo, si Titangelo. Gen Z si Titangelo. Gen Z si Titangelo at si Maratoni. Sila yung talagang mga bata. Ang bata mo kasi tignan. Uy, hindi naman. Hindi naman. Abangan ka namin sa ano. Anong generation ka na, mahal? Boomer na ako, boomer. Matanda na si Kim Chino. Hindi nyo ba, kita naman ah. Halata namang matanda na si Kim Chino. 40 na ako, mahal. Halos kaedad ko na si Uncle Dagol. Ay, tuwan-tuwa. Hindi ako naniniwala. Oh, young at heart lang. Hindi palang ngiti. Kaya yung mga ayaw tumanda dyan. Kung ayaw nyo tumanda, diba? Tumawa lang kayo ng tumawa. Ano ba skincare mo, Kim Chino? Skincare? Nahirapan na akong manghula. Niloloko-loko mo lang kami, Kim Chino. Hindi Talaga matanda na nga ako. Si Boy Dot Dot, ilang taong ka na, Boy Dot Dot? Si Boy Dot Dot daw ay 35 na. Si Boy Dot Dot nga 35 na, pero kapag nakita nyo siya in person, parang mga 21 lang. Ganun yung sekreto. Ewan ko ba, siguro dahil nasa Love Radio. 80s ka pinanganak, oo, 80s ako. Tawa. Ay, hello. Hi, Ron. Hello. Hi, Princess. Hi, Marilu. Hi, Rena. Hello. Pero wala naman sa edad din talaga minsan. Kayo ba, naniniwala pa ba kayo dun? Wala naman sa edad yan, pero mas okay talaga yung kaedad or mas matanda sa'yo. I-chat GPT kita.
Lalabas mo yun doon? Sa chat GPT? Wala naman. Wala naman ako edad doon. Parang wala akong public information regarding my year of birth. Parang wala. Basta na kwarentahin na si Kim Chino, kwarentahin na. Wala yan sa edad, nasa performance yan. Uy, totoo naman. Totoo naman, 'di ba? Nasa ano yan? Nasa hagod, nasa alon. Wala sa edad yan. Nasa ano yun? Nasa hagod. Nasa hagod ng pananalita. Di ba? Uy, aminin nyo, minsan kahit di ka naman gwapo, di ka naman maganda, basta magaling kang manguto, makakakuha ka ng... Uy, mukhang 19 ka lang. Naku, inuto. Vampira ka siguro. Ala, nalaman nyo na tuloy yung dahilan. Nalaman nyo na yung dahilan kung bakit mukhang bata pa si Kim Chino. Go pa rin kasi ako kahit may... Si Boy Dot sabi niya, go pa rin si Boy. Ito, sikreto raw ni Boy Dot bago ako mag-end live. Kaya mukhang bata si Boy Dot. Go pa rin siya kahit may dugo. Vampira. Hindi, kahit may dugo yung chicken. Minsan, di ba, may mga chicken na tinola, sinampalukan. Go pa rin. Go nyo. Uy, siya. Happy Monday, mahal. Oras natin 7:55. At si Kim Chino ay hanggang 9 p.m. pa naman. Kaya tumuto kayo sa 90.7 Love Radio Manila. Ha? Sige na, happy Monday. Bye-bye, mahal. Thank you. Bye-bye. Bye, mahal. Bye-bye. Ano, e-end mo ba to? O naka-end na? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, saya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo.
Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige.
sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go! Kailangan may linya? Oo! mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na,
parang gusto mo na isumakbo. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapauma
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Yung na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na minsan dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Sagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga ate. Iniirog. Dapat sa malalim mga ate. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. Dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa.
Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Magaling Bato ay calculator. Ulitin ka. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita. Para tapusin ang aking sinimulan, di ba nga usapang character development tayo na kapag ikaw ay niloko, sinaktan, hindi pwedeng nandyan ka lang sa isang stage na kung saan ikaw ay nagpipighati maling tao. O, recap na tayo mahala. Sabi ko kanina, una, kapag sinaktan, dapat from dependent to independent. Ito yung sinasabi natin na sa una o dati nung ikaw ay may jowa pa, sa kanya umiikot ang iyong mundo. 'Di ba? Siya ang nagpapakilig sa'yo. Sinanay ka. Ginawang sistema na kung saan kasama siya sa sistema mo kung paano maligo, kung paano kumain, at kung paano matulog. Ngayong iniwan ka niya, hindi mo na alam kung paano kumain. Hindi ka na naliligo. Hindi ka na rin nagkukuskus. Kasi nasanay ka na siya ang kumukuskus ng iyong likod. Aminin mo. Diba? Pero ngayon, mahal, alam mo nang tumayo sa sarili mong paa. 'Di ba? Marunong ka na maligo kasi nakausad ka na eh, 'di ba? Anyway, ang pangalawa naman, mahal, kapag sinaktan, dapat from emotional to emotionally aware. So nung una, iyak-iyak ka. Nung una, galit ka. Siyempre, emosyonal, masakit pa eh. Kumbaga yung sugat ay talaga nga namang fresh pa. Pero as time goes by, mas naiintindihan mo na, aware ka na sa emosyon mo. Ano yung mga red flags? Ano yung mga bare minimum? Ano yung mga trauma na binigay sa'yo ng ex mo? Hindi mo na uulitin. Huwag kang marupok, matuto ka, di ba? Kaya kung papasok ka sa relasyon, alam mo na yung standards. So kung ikaw ay niloko ng mas bata sa'yo, ang jojowain mo na dapat yung mas matanda para may pera. Diba? At ang pangatlo't panghuli, mahal, ito na nga, kapag sinaktan ka, dapat from pain to glow up. Ito yung sinasabi natin na kung nasaktan ka, umiyak ka, huwag kang papayag na malolosyang ka. Kung niloko ka, pinagpalit ka, huwag kang papayag na ikaw ay mukhang, mukhang dugyot, mukhang kawawa, mukhang pulubi, mukhang ape, huwag kang papayag. Alam nyo, the greatest revenge of all, ang sarap-sarap makita or ipakita na nag-glow up ka after mawala ang maling tao na yan. Totoo yun kapag pinakita mo, tingnan mo ngayon ang sinayang mo, ganun. Diba? Glow up malala. Ano yung gagawin mo? Pwede ka mag-gym, pwede ka mag-self-care, pwede ka mag-skincare, diba? Yung mga kapintasan na mga sinasabi niya nung kayo pa, nung ex mo, ay talaga nga namang ipamukha mo. O, eto ako ngayon. Diba? Ang sarap pamukha sa ex kung ano yung nawala sa kanila. And always remember, kung mawala man yung maling tao na yan sa buhay mo, hindi ka nasira, hindi ka nawalan, kundi na-redirect ka. Na-redirect ka sa tamang daan. Na-redirect ka sa tamang tao, di ba? So kung ikaw ay sinaktan, huwag kang mag-alala. As time goes by, tatawanan mo na lang, at kapag nakamove on ka, yung ex na kinakalokohan mo, kinababaliwan mo ay pangit na ngayon. Congratulations, ikaw ay nakamove on na. Huy! Okay? Always remember, mag-character development kesa magmukmok. Okay? O, sige na, mahal, ako'y sisibat na para ako'y makapagpahinga naman.
Wag mong ililipat ang radyo. Susunod na po sa akin si Rocketera at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Kaya mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!